Bakit kayo mag-floaty dyan, Yaya? Hindi! So kamakila, pinalitan yung heel puyat ng heel tulog. Ano yan? Ganito rin tayo pagkatapos ng mga bagyo. Gusto mo ba ng memes kasabay ng lamig? At tiragan simulan. Alam kay FJ. Parang ayoko na pala umuwi. Pangayin ka pa niyan. Buwaba ka na dyan. Makidlakan ka pa sa ginagawa. Sunod, di ko na kinakaya sa barangay na to. Umaraw, umulan, andyan lagi si Susan. Ang ating paboritong Marites. Sarad. Kali kay Chiro. China tsaka Pilipinas. Hindi, sa'yo na yan. Ah, wait, nasa kanila ba yun? At China ba yan? Kala ko tayo. Pangina mo. Taga-asaman lang kami. Masaya dito sa Pilipinas eh. Sunod, diba? Ito yung ating mga frontliner. Maraming salamat palagi sa inyo segundo per segundo update sa mga nangyayari sa buong barangay. Sunod, Pinoy adaptation. It's just water. Wow, Asher, Alana, this is your first time to experience baha like this. Wow, look at this. Yeah. This is cool. Wow, the baha is nuts. Alana, this is the first time ever you've seen this, no? Wait, imagine if we just get a time for the kids to experience baha here in Manila. Wow! You can get a floaty, and if there are no cars, you can put it. You want a floaty? And then you can Safe ba mag-floaty dyan? Why are we still here? Safe kayo mag-floaty dyan, Yaya? Hello? I guess so. It's just water. No? It's just water, you know? We try? We should. Tayo, baba! Dali! Leptospirosis sa abot natin dyan. Sige. I wanna ride in the baha. Asher, you wanna go also? Yeah. Baha rin pala sa kanila. Pero ito yung baha ng mayaman eh. Ganda ng tiles eh. Alam mo pang mayaman to kasi hindi siya maglilinis yan eh. Yung mga helpers niya maglilinis yan. So itong video nito ni Miss Kat ay nag-viral kamakailan dahil sa kanya pagiging tone deaf daw. Pero marami rin naman nagsasabi na baka daw sensitive lang tayo. So pinanood ko nga siya at napansin ko nga na siya mismo ay hindi tone deaf. Yung kanya pag-post yung tone deaf dito. Kasi influencer siya, di ba? Tinatry niyang, di ba, socialite siya na pinapakita niya yung kanya everyday vlogging. At diba, nakita mo naman eh, yung mismong mga anak niya, curious eh, bakit gano'n? Kasi hindi mo naman kasalanan kung mayaman ka. Hindi mo naman kasalanan kung anong baraha binigay sa'yo ng mundo eh. Pero nasa sa'yo na yan kung paano mo gagamitin yung baraha mong yun. So dito nakita mo nga na hindi niya kasalanan na mayroon siyang kaya. Ang mahirap kasi dito, nandun ka na sa moment na para maturuan mo yung mga anak mo, diba? Na hindi to parang swimming pool. Diba? Alam mo na may mga taong naghihirap. Diba? Alam mo may mga taong nasalanta ng bagyo na hindi lang sa kanila parang na nadadaanan lang nila sa kotse nila. Diba? Pinagdadaanan talaga nila to sa kanilang pang-araw-araw. So maganda nga dito yung photo na in-upload din itong sa Parasite na today's the sky is so blue, no pollution thanks to all the rain yesterday. Yan. Parang ganun din yan kasi pinapakita mo dito na kitang-kita mo na yung pinagkaiba ng pinagdadaanan mo sa pang-araw-araw kumpara sa mga taong lumalabas dyan. Pinost din to ni Bella Padilla na, di ba, ang dami-daming mga taong naghihirap, ang insensitive naman kung gano'n mo sasabihin yung sinabi mo sa vlog mo. Pero kasi dito tinignan ko rin eh, na baka yung dating ni Miss Kat dito na parang ine-entertain niya yung anak niya na, you can try to swim right in the water. Di ba, may mga gano'n pa. Minsan pag-usap mo yung bata, sinasakyan mo na lang sila ng, para lang mag-enjoy sila. Baka siya mismo naiintindihan niya kasi nagka-issue na siya dati. Nag-sorry na rin siya dito. Ito yung panahon ng pandemic, kung naalala niyo, regarding sa motherfuckers so kayo lumabas at nagpa-post siya ng kanyang mga vlogs. At ako naman, nagiging talagang tone deaf na nung pinost pa niya yung video na ngayon deleted na tong TikTok video niya na ito. Na pinakita mo lang, hindi mo nagigets kung bakit siya insensitive eh. Hindi naman masama maging ignorante. Pero diba, sa yaman mong yan, pwede mo namang i-educate ang sarili. Nasa sayo ang means, nasa sayo ang time para maintindihan na ang pangit nun, ang cringe nun i-upload. Diba, literal na ang sukot nung ginawa niya. Hindi naman masama maging ignorante, diba? Basta nga natututo ka. Basta meron kang pinagsisimulan. Ako, kahit may mga mali ako noon, proud ako na nagkamali ako noong moment eh, kasi natuto ako eh. Ganun na wala namang masama dun eh. Kaya sa mga tao nagsasabi na
ang arte nyo naman, o ba't naman to big deal sa inyo. Hindi naman to para naghahanap pa lang tayo ng mali sa isa't isa eh. Pero diba, kung pwede ka naman maging tao, diba, nung moment na yan, nung pagiging humanistic mo, pwede mo naman ipakita eh. At dito din niya napakita at lalo na ng influencer siya, alam niyang maraming tao makakakita niyan. Diba nga may bata ngang tinangay at namatay nung bagyo. Alam ko, i-open up natin na mayroong mga tao nag-enjoy pagbahabay. Kita may mga video sila, nag-swimming sila, nagiinuman sila. Iba naman kasi ang resiliency sa accountability. Yeah, hindi mo pwedeng gamitin lagi na resilient lang mga Pilipino. Sigurado kung pwede sila papiliin, 100 times out of 10, ayaw niyan na kailangan pa niya mag-swimming para ma-enjoy yung buhay niya. Yung ginagawa ng mga tao pa ginagawa yung mga ganong klaseng videos para sumaya kasi masiyahin daw tayo, di ba? Yun ay ano na lang eh, parang coping na lang natin yun eh. Hindi natin yun default na mas gusto ko maging masaya kasi masaya sa Pilipinas instead of gusto ko maging masaya kasi ang hirap sa Pilipinas. Diba? Sino ba naman may gusto nun? Parang binagaslight natin sarili natin. Kaya tandaan nyo, resiliency does not equal accountability. Diba? Okay lang maging masaya kayo pero lagi natin bakit ba muna kami naghihirap in the first place? Ako ba? Kasalanan ko ba? Kasalanan ba ng mga superior? Kasalanan ba ng mga binoto ko? Doon mo malalaman. Siyempre case to case basis yan, marami yung pwede mong himayin para sa mas sarili-sarili natin mga bias. Pero ito lang particular na pag-post ni Miss Kat ay tone deaf. Napakapangit nito tingnan. Lalo na may mga bata ka dyan na pwede mong masabi on cue, di ba? Na, do you know that this baha is dirty and polluted? You can get leptospirosis right there. See you Englishing me right now. Hindi masama maging makatao, lalo na sa panahon ngayon ng sakuna. Siya mismo walang masamang ginawa. Pero di ba, ang pagiging ignorante ay hindi excuse sa mga pinopost natin online. Once pinost mo na online niya, i-expect mo na may sasabihin ng tao sa'yo. Siyempre, sa mga pinopost natin, tayo ay responsable sa mga sinasabi natin online. Diba? Kasi totoo naman, may mga tao talagang mag-agree sa'yo, may mga taong hindi. Pero dito makikita mo na the fact lang na dinilit niya yung TikTok video, ibig sabihin, naiintindihan niya na mali yung pinost niya. So, huwag niyo nang i-defend yung kanya action. Feeling ko baka lapse of judgment din niya to at second strike na nga daw niya to. Hopefully, ito na yung last time na maglabas siya ng ganitong ka-tone deaf na post. Diba? Kuya, a chalice of your caramelized sugar and fresh soft silken tofu with tropical palms and pearls, please. Diba? Kaya nga nauso yung mga nagpapakasosyal, yung mayroong Gcash yung fishball, diba? Nalala niyo ba kayo? Diba? Sabi niya may floaties pa daw. Oh my God! Yan ang floaty hayop. Asim. Floatable. Mommy, is that a floaty I see outside? Can we ride it? Okay. Ito pala nanggaling ito. Lumabas naman pala eh. Tagal kay Sir Jess. Oh! Putol tayo. May ab play ka dyan ha. Puta, yung lakas na abs mo ha. Sige, taas mo. Birit mo. Maraming case na mga leptospirosis nga. Ingat kayo. Sunod, yung kakatapos na magtaas ng gamit, chill vibes. Diba ito yung sinasabi ko kanina. Bakit pa? Pero naman mga taong ini-enjoy lang naman yung ba? Diba? Pero hindi nila dapat ito pinagdadaan. Hindi nila to something na masaya ka kasi pinagdaanan mo. Pwede ka mabuhay na hindi mo pinagdadaanan ng hirap eh. Pwede ka naman mag-grow eh. Diba? Kasi tandaan mo lang may mga chance ng mga ganyang panahon. Maraming mga tao na pinagdaanan ng sakuna na meron silang nawalan sa buhay. Siyempre swerte tayo na pwede natin sabihin na, what doesn't kill me makes me stronger. Paano yung mga namatay? Diba? Para madali sabihin nyo kasi nasasabi natin eh. I'm sure yung mga namatay ng mga kaluluwa, kung pwede silang pagsalitain ngayon na, pwede pang hindi ko na lang pagdaanan to? Oo, gusto kong hindi na lang mamatay. Gusto ko yung hindi na lang ako malunod sa ilalim ng lumaragas ang baha kung pa pwede. Diba? Madali sabihin niya kasi buhay tayo eh. O nalagpasan natin eh. I-flex ko lang mga naka-appreciate ng ganda ko. Nakaka-appreciate o cat call. Sunod. Ito, walang ulo si Kaido. Nako, meron bang masisira na figure? Nako, hindi! Mahal yan! Ayun na! Nag-crack! Oh my God! Pau Pau! Kala mo, santoy nasira. Papa! Wala nang ulo si Kaya. Hindi! Buti hindi si Gojo yung natapakan niya. Wala nang pang-ibabaw si Gojo. Hindi. Tanggalin na yung hayop na yan. Sunod. Sa kamakila, pinalitan yung heel puyat ng heel tulog. At may nagising din. Makati Mayor Binay na
Sino naglagay niya? Anong kabiro-biroan to? At naasar. Yung, kasi nakapangalan naman talaga si isang tao yan, si Hill Puyat. Siya ang huling Senate President bago nag-martial law. At nainis yung anak ng politician na yon na si Victor Puyat. Bakit mo naman kailangan gawin yun? At napag-alaman na yung pala isang marketing ploy ng isang brand. At ito isang melatonin brand na parang para matanggal yung puyat mo, di ba? Yung mukhang puyat sila sa mga binigay sa kanilang kritisismo online sa ginawa nila. Kasi nakalimutan nila na ito yung nakapangalan sa isang taong naging parte ng ating history na malaki ang naibigay sa ating bansa. So parang kinalimutan mo lang yun nung tinanggal yung pangalan. Parang pinagtripan yung kanilang apelyido. So nasal sila at sinabi dito ni Mayor Binay na kung to dumaan sa amin ay sigurado hindi ito ma-approve. At yung pinatanggal na at pinagpapapalit na yung mga hill tulog na to na trip nila. These signs have been taken down on my instruction. So sunod. Ito sunod naman maganda tong yung ginawa ni paring TPC na nag-donate siya sa mga nasalanta ng bagyo. Nakakatawa kasi tinano siya ng isang fake page ni Ronaldo Tonet. Yung totoong Ronaldo Tonet na mayroong 500k followers ay hindi pa alam. Hindi ko alam kung alam nila meron silang mga fake page na ginagawang scam yung pagsisend ng Gcash. Pero tinano siya, tinanggal siya doon sa kanyang mga ginagawa. Kaya nakakatawa talaga no, na dito ko lang naalala na kung walang langit at impyerno, nandito yan sa mundo kasi may mga taong mabait, diba? Mayroong mga taong anghel, may mga at kasama mo rin dito yung mga taong galing sa impyerno. So napakaganda ng editing niya, mga pang walang hill tulog yung gumawa nito. Pero sana kung makita mo to Sir Ronald and Miss Tonet, paki-report yung inyong fake pages na alam ko naman ay nakakasira din sa sarili nyong image kasi ito may 20k followers na ata itong Ronald Tonet na to. So diba, dagdag lang to sa mga problema natin ngayong bagyo. Ito, ganda na pinanood ko, tas ganyan sasabihin, may space ka pa ba sa bilat mo, ipasok mo yung lecheng opinion. Sunod, domain expansion. Ryoko Tenkai, sino man nanalo dyan? Paglabanin mo, pwede rin Rasengan Chidori. Sunod. Naghahanap ka ba ng magandang private resort at as low as 7,000 pesos ay for 20 packs na may infinity glass swimming pool at sobrang infinity leptospirosis yan Ito di ba? Ito yung sasabi ko sa'yo, di ba? Ginagawa natin biro yung mga nangyayari sa atin. At walang masama doon. Normal lang naman yan na coping natin. Pero kung pwede tayong pagbigyan, ayaw naman natin mangyari sa atin to, di ba? Katas ng tagumpay, di ba? Iba nasa kotse, ikaw, di ba? Nagpa-flex ka lang naman na di ko kailangan ng lalagyan. Ako, ito ang tunay na mayaman. Sunod. Ano to? Idol mo tong galo. Gogo. Gubili mamatay ka dyan. Meron na naman mga lang kami. Mga may hinang nilalang lang kami kumpara sa'yo, kuya. Ingat ka dyan, ha? Ingat. Mark lang, sapat na. Isip ko, ay mga tunay yung mga talaga mayaman. Umakyat na ba sila kahit kailan ng ganito? Literal, nakaakyat na sila sa buhay. Nakaakyat na ba sila na isang ganito? Sunod, Class S Ultimate. Masyado na akong malakas para sa mundo ng Mas pag-akyat mo na may enforcer sa taas. Magaling! Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw. Kaya ako nagpapalakas para sa mga ganitong mga ganitong panahon. Baka ka lang! Pasan-pasan ko ang lahat ng problema ko. To gold medal in the Philippines. I'm a lonely man. I need you again. Okay. Yes! Green card and credit card. Yan ang gusto ko. Like before. Ay, pucha, pogi pa. Amoy bagong amoy bagong English speaking I'm proud of you, ate. Dala-dala mo matawad sa Pilipinas. Poverty is over. Saludo kami sa'yo. Mabuhay ka hanggat sa gusto mo. Ito. Guys, di ko alam kung magkano bayad ko pero ito na yung nakuha ko, guys. Okay lang ba to, guys? Ilang guys ba yan, guys? Oh, yun. Puboy ka pa, guys. Ate, sinira mo yung outfit ka! Ay, hindi lang pala yun na nalaglag. Good vibes lang. Diba? Minsan na kahit mali ka, diba? Parang kay Miss ka, kahit mali ka, isang simpleng sorry lang naman ang kailangan mo. Uy! Ano yan? Kinuha yung ipin. Tama na. Ano yun? Hayop ka, literal. Okay. Siguro kung wala kang pambayad, di ba? Mahirap na tayo sa buhay. Pwede na yun. Ito kapag ayoko makita yung katotohanan. Pag nagbubulag-bulagan tayo sa realidad ng buhay. Sunod. Ito, real or fake? May nakakatakot na AI.
Si Daenerys naging Elsa. Do you wanna build a snowman? AI, okay. Okay, suntukan na pala. Okay. Ang dami nangyayari. Oh, okay. Okay. Dio na. Tama naman. Ibaba mo muna. Ganito rin tayo pagkatapos ng mga bagyo. Yep. Basta wag na nakawin ng barangay, ha? Tama, kasi kailangan mo yan durugin. Galing! Geto kabilis Pilipinas. Geto kami kabilis mag-ayos ng ng kalsada. Tama nga naman. Tapos yan, dadaanan yan ng truck para makinis. Pati di ba nilalakyan na lang yan gano'n? Dito mo malalaman na may mga taong marami. Dito marami mga taong marami oras eh. Alis ka dyan! Ito rin parang araw ako ng engineering online. Tama nga naman. Tsaka online test. Pucha. Ayun, tama yung science. Tapos sisirain na naman ulit niya para may fans na naman ang ating barangay. So dad, if I wanted to you would. Panisens of passerby. Pucha, wanan. Di mo na kailangan isipin. Gusto mo mag-swimming, gusto mag-floaty, ako bahala sa'yo. Maligo ka na, parating na ako. Sinaing ka ba? Bakit? Bakit? Kasi pag iniwan kita, magagalit si mama. Tayo na ng bad trip. Leche, surad. Butil din sulot-usot. Sinaing mo din oras ko. My life, my rules. Tama, diba? Kung afford mo ba naman, ito yung pagpapakita mo na meron kang kaya. Yan ang tunay talaga na basehan. Surad. Okay, music. Sa'yo na ganyan. Gumawa ka ng gumawa. Hanggang sa magsawa ka. Ngayon, pag nagsawa ka, bumalik ka sa akin. Yan ang masakit. Hindi lahat kaya gawin yan. Yan ang mga tunay na bayani. Looking for kainuman yung malakas sana mabulot. Yan, yung mga patay gutom nyo, pakainin nyo, ubus yan. Ano kaya problema sa leche flan? Nagkanda leche na yung leche flan mo. Pwede na siyang breakfast. Breakfast na siya kesa dessert. So na, prepare ang motor mo, ikukunin lang ako yung sayang naman gano'n na rin ipinasok na rin tayo na ba? Di, gamitin na rin natin aquarium yung loob niyan. At pangulid, Deadpool, swimming pool and margarine. Yan yung budget. Ito, pag wala ka talagang budget, diba? Pag tone deaf yung tinorrent mo, ito makukuha mo. At doon tatapos yun. Maraming salamat sa mga nanonood. Paulo mo. Tangayin mo na ako. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.